So, hey guys, for today's video, gagawa tayo ng Madre De Cacao Ointment. So, ayan nga. Since maraming nagtatanong kung bakit daw candle yung ginawa ko. Although pwede yon, pero ito ngayon yung itatry natin is yung mas organic at mas pinasimple na paggawa ng Madre De Cacao Ointment. So, this is the lard. Bibili to per kilo or meron ding per drum, pero kung hindi naman ganun kadami yung gagamitin nyo at hindi naman ganun kadami yung production na gagawin nyo is mag per kilo na lang kayo. So nabili ko lang to is 80 per kilo, and itong Madre De Cacao is meron din dong nakukuhaan sa atin sa amin. So ayun nga, first thing is tayo, painit natin yung ating kaserola or kaldero. Saka natin i-pour yung ating lard para matunaw siya. Ang kagandahan dito kasi hindi na natin kailangan ng candle para mabuo yung ating ointment, kasi yung mismong lard, pag natuyo na siya, kasi magiging liquid to. Lard is from vegetable oil or from taba ng pork. Pero usually talaga, yung mga nasa commercial, ito yung mga vegetable oil. So guys, ito nga yung ating lard. Ilalagay natin siya sa kaldero para matunaw siya. So ayan po. Ano lang natin siya. Tunawin lang natin yung ating lard. Slowly, dapat mahina lang natin fire para hindi po siya masunog. Bear with me guys kasi medyo maingay yung ating background. Kasi nag-iingay na naman ang ating mga fur babies at may naglalaba po sa labas. Pag natunaw na pong lahat, pwede na nating ilagay yung ating kakawati or Madre De Cacao leaves. Para mag-start na po siyang maluto at makuha natin yung pinaka-extract ng ating Madre De Cacao or kakawati leaves. Which is yun ang naging effective na gamot para sa ating mga galis at mga skin problems ng ating mga dogs or even sa tao po. Effective po ito. Mura na, effective pa. So, ayan na nga yung ating lard guys. Pag medyo natutunaw na siya, antayin lang natin tuluyan na siyang matunaw. Slowly, ikutin lang, haluin para matunaw na siya guys. Guys, ito nga, katulad nito, habang pinapatunaw na natin yung ating lard, kusot-kusotin natin yung ating Madre De Cacao leaves para mas siya. Pwede siyang hugasan, pwede. Kasi ako kanina hinugasan ko na siya. So, ayan. Para mas lumabas agad yung kanyang extract. Yung iba nga nito dinidikdik talaga, pero hindi naman, kasi ito gagawin para mapalabas yung extract mamaya. Ibababad natin siya dun sa ating lard. So ayan na nga yung ating lard, ready na siya. Nakita nyo ready ng ating lard pag totally na-dissolve na yung mga buo niya. Ayan. So pag nakita nyo nang ready na po siya, ayan na, wala na yung mga buo, ready na po natin ilagay ating Madre De Cacao leaves. Slowly. Ayan. Busin lang natin kasi mas maraming Madre De Cacao leaves, mas effective po ang ating ointment. So ayan, pag nalagay na natin yung ating mga leaves, antayin po natin, babad lang natin siya, i-boil lang natin siya like 20 minutes, 15 to 20 minutes para antayin natin mag-SH. Ibig sabihin, kuha na natin yung kailangan natin sa ating kakawati or Madre De Cacao. Leave lang natin siya like 10 minutes or
akala nyo na ay puro na lang yung mga ointment, I mean yung lard na natunaw, yung oil na lang yung naiwan, pwede na siyang i-transfer dito sa ating hinge cup para mapabuti